And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Pinalaya ko ang taong mahal ko dahil kailangan ko ring mahalin ang sarili ko. Hi DJ Rocky. Ganun pala yun, no? May mga goodbye o paalam na nagbibigay ng bagong buhay, ng bagong pag-asa. Yung goodbye na sobrang sakit, pero hindi mo namamalayan. Yun pala ang kailangan mo para mapabuti ka at mas lalo mo pang makilala ang sarili mo. Itago mo ako sa pangalang Kenny. 32 years old. Isang kabisyo na nakikinig sa'yo via 101.7 Love Radio La Union. And this is my secret file. Bago ang lahat, gusto ko sanang bansagan ang kwento ko na the breakup that built me. Yes, para bongga. Because you know, this breakup, akala ko, this will destroy me. Pero hindi eh. Eto pala, yung bubuo sa akin. Sa pagkatao ko. DJ Rocky, I was with someone. Itago na lang natin siya sa pangalang JM. Nagkakilala kami ni JM sa Instagram. At hindi na rin namin alam kung paano namin naging follower ang isa't isa. Siyempre, sa dami ng nakakasalamuhan natin sa IG, mahirap i-trace everything from everyone. And then I remember one time, nag-message si JM sa akin. He was asking me if kilala ko raw ba siya. Ang dami raw kasi niyang followers sa IG. In fact, nasa 5 digits ang number of followers niya. O diba? Influencer yarn? So, tiningnan ko yung profile niya. Napaisip ko when I saw his profile. Sino ba to? And how did I even end up following him? Kaso hindi ko na maalala eh. But I got to search some details about him though. Looking at his post, isa pala siyang fitness enthusiast. Guwapo, matangkad, tapos may biceps. Diyos ko. Biceps palang ulam na. Mapapa, chararat ka sa payami niya sa IG. Tapos that time, single naman ako. In fact, 8 years na akong single noon. At dahil nakararanas ako ng boredom, sabi ko sa sarili ko, sige nga, subukan ko ngang patulan to. Malay natin, may something na mag-work. So ayun, nireplyan ko yung chat niya, sabi ko, no, I don't know you. I don't even know why I'm following you. And I don't really remember following your account. Kunwari, hindi ako interesado. Kailangan muna natin syempreng magpakipot. Alam mo na, bawal ang easy to get. And then sabi niya, he doesn't know me too.
Tapos yung akala mong patay na ang usapan kasi hindi nga kami magkakilala. Pero ang ending, nasundan yung I don't know one namin na mga tanong sa isa't isa. Like, tagasan ka? Ano work mo? May jowa ka na ba? And from there, tumagal pa ang conversations namin. Hanggang sa nagpalitan na kami ng number sa WhatsApp. From then on, DJ Rocky, every day na kaming nag-uusap. Nagchat, sending updates to each other. Kumain ka na ba? Anong ginagawa mo? Kagigising ko lang. Kumusta tulog mo? You know, the typical things couples ask or tell each other. Pero hindi pa kami ha. Hindi pa. But the level of communication that we have, ay, daig pa ang magjowa kung mag-update sa isa't isa. And by the way, DJ Rocky, taga Manila si JM. At kahit magkalayo kami sa isa't isa, constant naman ang communication namin. Lumipas ang panahon, dumating na yung time na finally, nagkita na kami in person. At alam mo, ang naging impression ko sa kanya? He was the sweetest, thoughtful, and most caring person that I have ever known. Ay, ang rupok-rupok ng ante nyo. Na in love na ako kay JM. Sino ba naman ang hindi mai-in love sa kanya? Ang bait-bait niya. Guwapo. Sobrang sweet pa. And most of all, he never failed to make me feel so special. Kapag magkasama kami, yun na ang pinakamasayang moments ng buhay ko. But, nung time na yun na nakilala ko ni JM, I was at the lowest point of my life. I was at my darkest, my most damaged state. Akala ko nga hindi na ako makakausad eh. Akala ko hindi ko na yun malalampasan. Actually, my last relationship was very, very traumatic. I was abused, physically, mentally, and emotionally by my ex. Kaya nakaya kong maging single ng ganun katagal because I was so afraid na mangyayari yun uli sa akin. Dumanas ako ng depression. And among other things, aminado akong napabayaan ko ang sarili ko. Physically, mentally, and emotionally. It even came to the point na wala na rin akong pakialam sa sasabihin o iisipin ng ibang tao tungkol sa akin. I smoke and I drink. At alam yun ni JM pero never niya akong ginudge. Never niya akong pinahiya because of it. JM and I were so happy. But I love him too much, DJ Rocky. Kaya noong may hiniling siya sa akin na isang bagay, binigay ko yun agad sa kanya. And because of love, pure love, hindi ako nag-alanganin. I had to do something na babago pala sa buhay ko. From this point onward, he asked me to let him go. Yes, DJ Rocky. He asked me to let him go. And so I did. I let JM go. Actually, in-expect ko na yun. Alam ko na wala pa ako sa state na I deserve to be loved. To be loved back. Kasi nga ultimo sarili ko, hindi ko kayang mahalin eh. Kaya, I totally understand him. I really do. And mula nung mangyari yun, ipinangako ko sa sarili ko na
I will do better. I will heal. And I will love myself first. Babangon ako sa pagkalugmok ng pagkatao ko. Babangon ako, DJ Rocky. Patutunayan ko na hindi ako patapon na klase ng tao. I will rise again from the ashes like a phoenix. Yun ang naging goal ko after letting JM go. At unti-unti akong nakapansin ng positive changes sa buhay ko. Hindi ko inakala that JM's breakup with me will help me. It will build me. And it will reshape me to be a better person. Every single day, excited ako na bumangon. Naging motivated ako to become the best version of myself. Ngayon, nabitiwan ko na yung bisyo ko na pagyoyosi at pag-iinom ng alak. Though, hindi ko ginajudge yung mga nagaganyan pa. Dahil alam ko rin naman yung relief that it gives people. Pinagdaanan ko yun. Galing ako roon. Kanya-kanya naman tayo ng coping up mechanism eh. And now, I'm also having a healthy diet. Umiiwas na ako sa red meat, sa processed food. Puro organic and fiber-rich food ang madalas kong kinakain. Binawasan ko rin yung pag-intake ko ng carbs and more on protein ang mga meal ko. Tapos, I started going to the gym. Nagbubuhat na ako ng weights. Nagda-treadmill, nagka-cardio exercise. May trainers ako na nag-handle sa weekly routine ko. Minomonitor ang activities ko. Nasabi ko, I think I am in a good hands now. Kasi ngayon, feel ko na that I have a healthier mind, a healthier body, and even a healthier spirit. Na-adapt ko yung lifestyle ni JM, which I think keeps making me better day by day. DJ Rocky, kahit hindi ko man kasama si JM, ginagawa ko na rin yung mga bagay na ginagawa niya to ease the pain at para mapawi na rin yung longingness ko for him. Slow progress pa lang ako ngayon, but I know and I believe I will get there someday. God, I miss JM every day. Every single day. At kapag iniisip ko yung mga posibilidad between the two of us, yung pag-asa na one day mabubuo ko uli yung sarili ko, nabubuhayan ako ng loob eh. At kakayanin ko na rin siyang mahalin to the best of what I can do for him. To the best of what I can give him. One day, may hahanda ko na rin yung sarili ko ng buo. At makapagmamahal na rin ako ng tunay. And I hope that when I am at my best state, sana magkita kami uli ni JM. Sana. Balang araw. Makilala na rin niya yung newest and best version of me. JM will always be in my heart. Forever. Para kay JM, thank you. Dahil ikaw yung nagsilbing liwanag sa mga pinakamadidilim na bahagi ng buhay ko. Ikaw ang nag-guide sa akin sa tamang path kung paano ko aayusin ang sarili ko. Ikaw ang naglabas sa akin sa dilim kung saan ang tagal-tagal ko nang natrap at hindi na ako nakausod doon
Salamat sa mga panahong pinasaya mo ko. Proving that I can love again. It's just that I need to love myself too. At sana nga balang araw, kapag maayos na ako, makilala mo na ang new and better version of me. I always love you, JM. I always do. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Salamat sa pag-ere ng aking kwento. At sana, mabigyan ko rin ng pag-asa ang ibang nakakarinig ng story ko na huwag sumuko. There's a rainbow always after the rain, ika nga. Minsan, hindi ikaw ang hahanap sa liwanag. Liwanag ang hahanap sa iyo. And that's how JM found me, changed me, transformed me, gave me back my hope, and led me to a new life. Sana, mahanap mo rin ang JM mo. Ang liwanag sa dilim ng buhay mo. Muli, ako si Kenny. At ito, ang aking secret file.